yung basic to intermediate na Adobe Photoshop. So first is, what is Adobe Photoshop? Adobe Photoshop is a frequently used image editing and creating software. It is a powerful image processing application software developed by Adobe vendors. So we have two general usage of Adobe Photoshop. So first is, we will create images from scratch. The next is, we will edit existing images downloaded from the internet. Ito po yung pwede pa natin ma-modify or ma-edit yung isang images. So next is list of files formats. So gusto kong ituro sa inyo yung mga iba't ibang file extension ng mga images natin. So ito lang po yung list na madalas na makikita natin from the internet and sa software na Adobe Photoshop. So first is si .psd. So what is .psd? This is Adobe Photoshop default format. So pag nag-edit tayo sa Adobe Photoshop, ito yung magiging file format or file extension ng ating file, which is pwede pa natin ma-edit yung file natin. The next is, we have the .jpeg or yung tinatawag natin the Joint Photograph Exports Group. Meron siyang iba't ibang file name ng extension. So first is, we have the .jpeg, .jpg, and .jpe. So pare-parehas lang yan. Kung mapapansin nyo, pag nag-download kayo sa internet, iba-iba yung spelling niya, pero same lang silang JPEG. So itong file extension na to sa Adobe Photoshop, ito na yung final output mo. So ibig sabihin, hindi mo na siya pwedeng i-edit. Okay, so next is, we have the .gif. So si GIF, ito yung tinatawag natin graphic interchange format. Ito yung nakikita natin sa mga internet na ito yung mga images na gumagalaw. So tinatawag siyang .gif. Next is, we have the .png. Si .png, ito po is tinatawag natin portable network graphics. So ito yung madalas natin mapapansin na transparent yung background or walang background yung isang image, or ito yung may mga pixel na box, gray box, white. So yun yung madalas natin napapansin na naka.png. Pero kahit hindi sila transparent yung background niya, pwede pa rin natin siyang isave as .png. Ang pinagkaiba lang niya kay JPEG is mas malinaw and mas malaki yung capacity ni .png kay .jpeg. Next is, we have the .tif. So si .tif, pwede natin siyang ma-open sa Adobe file and pinipreserve niya yung original data ng isang image natin. So kung nag-insert kayo ng iba't ibang images yung sa ating Adobe Photoshop, ma-open nyo pa rin siya na same yung pagkakalagay ng mga images natin. So next is, we have the .pdf, or ito yung tinatawag natin portable document format. So makikita natin ito kapag nag-fill up tayo ng form online or nagbabasa tayo ng mga e-books. So naka.pdf po siya na file extension. So si .pdf, pwede natin siya ma-open online and offline. So next is, ayan, so i-explore natin yung interface ni Adobe Photoshop. So let's proceed to the software. Okay, so yung gamit kong version ng Adobe Photoshop is Adobe Photoshop CS6. Ayan, so iba-iba yung version niya at iba-iba rin yung interface niya. So first, let's start yung isa menu bar ng Adobe Photoshop natin. So yung menu bar natin makikita natin sa top portion ng ating software and malapit siya din sa logo ng PS or yung Photoshop. Sa menu bar, dyan natin makikita yung file, edit, image. Pag sinabing menu bar, ito din yung katulad sa iba't ibang software like yung Microsoft Word, Excel. So lahat ng kailangan nating gawin dito sa software natin, madalas makikita natin siya under ng menu. Okay? So next is, we have the option bar. Okay, si option bar, ito is kapag may sinelect tayo dito isang tool, dito sa toolbox natin, magbabago yung option natin dito sa option bar. So pwede natin i-modify yung properties ng ating selected tool. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung example ng tool na pwede natin i-edit yung kanyang properties. Next is, we have the toolbox. Ito yung nandito sa left side.
Si toolbox, diyan natin makikita yung mga tools na gagamitin natin kapag nag-create tayo ng image or nag-edit tayo ng isang image. Okay, next we have the timeline. Sa timeline, pwede dyan tayong gumawa ng mga animation or animated images. Next is, we have the panel groups. Okay, for the panel groups or group of panels, diyan natin makikita yung iba't ibang mga palette na pwede natin gamitin sa pag-edit ng image. For example, pwede tayong gumamit ng color or yung swatches natin. And then, meron din tayo dito sa baba na adjustments, style. Yan. So, meron din tayo ditong layers panel or palette or palette. So, meron din tayo ditong channels and pots. Okay. So, sa baba ng layers natin, meron pa po tayo ditong iba't ibang settings. So, mamaya natin i-discuss kung ano yung gamit no settings under ng layers natin. So, next is we have the progress bar. Nandito po siya sa baba o yung status natin. So, dyan natin makikita kung ilan na yung capacity ng file na ini-edit natin and yung progress ng pagsisave natin kung 100% na siyang okay. So, next is ituturo ko sa inyo kung paano mag-create ng new document dito sa Adobe Photoshop. Okay, so punta lang po tayo sa menu and then select lang po natin si file. Yan. And then underneath file, para lang po yung Microsoft Word, nandiyan po si new, open, open as, open present, and save as, close. So, dyan po natin makikita under ng file. So, for the new document, ang saselect po natin is si new. So, for the shortcut key ng new document is Control N. Okay, so meron po ditong dialog box na kailangan nating i-fill out. So, first is yung name or yung document name ng ating file. For example, is activity 1. Okay. Next is yung preset niya. Kung gusto natin palitan yung default size ng ating canvas. So, kung US paper yung gagawin nyo or international paper. Ayan. So, next is we have the width and height. Ito siya. So, yan natin isi-set yung width and height ng ating document. Okay? So, pwede tayong pumili ng units na gusto natin kung saan kayo familiar. So, sa akin, pinipili ko is yung pixels or yung inches. So, for inches, mas madali siyang isukat kasi kung meron kayong ruler and naka-inches siya, so madali ninyo masusukat yung size ng images na ini-edit ninyo. So, sa akin, ang gagamitin ko muna is yung pixels. So, yung activity 1 natin, ang gagawin ko is, gagawa lang po tayo ng basic collage. So, I have 1,280 width and 720 height. Ayan. So, then for the resolution, by default, naka-72 po siya. The higher the resolution, syempre, mas mataas yung capacity niya and mas malinaw din yung images ninyo. So, next is, dapat same din yung unit niya under ng resolution natin. So, next is yung color mode natin. So, by default, naka-RGB siya. So, yan na rin lang po yung gagamitin natin. Then, you can change the background contents or background ng canvas natin. So, by default, naka-white na siya. Pero kung gusto nyo transparent, automatic, so pwede nyo siyang i-change to transparent. Then, you can change another background color. So, by default, yung ating image size, dahil wala pa siyang laman, so naka 2.64 siya. Ayan. So, we have the advanced settings kung gusto niyo pang i-edit yung size and yung format ng inyong canvas. So, kapag wala na kayong i-edit, click nyo lang po yung OK button. Okay.
So, mapapansin nyo, meron na tayo ditong white space o tinatawag natin canvas. Si canvas, dyan po tayo naglalagay ng mga objects o dyan po tayo nag-i-edit ng image. Okay? So, yung first tool na gagamitin po natin is si Move tool. Okay? So, what is Move tool? Okay, Move tool is allows you to move a selection or object entire layer by dragging it with your mouse or using your keyboard arrows keys. Okay, so si Move tool po, ito yung palagi natin gagamitin kay Adobe Photoshop. Okay, so back tayo sa software natin. So, saan po ba si Move tool sa ating toolbox? Move tool po, ito yung pinakaunang tool dito sa ating toolbox. Ito po siya. Once na highlight or tinapat natin yung cursor natin dun sa tool na gagamitin natin, makikita natin kung anong pangalan ng tool na nakaselect sa atin. Okay? So, sa atin, ang nakaselect po is si Move tool or yung kanyang shortcut key sa keyboard natin is si letter V. Okay? So, paano gamitin si Move tool? So, dahil wala pa tayong object sa loob ng ating canvas, hindi pa po natin magagamit si Move tool. So, sinabi ko po kanina na si Move tool is para mag-move ng object, para mag-select ng object. Okay? So, before ko mag-add ng image or ng object sa ating canvas, papakita ko po sa inyo, kanina wala pa po tayo ditong layer. Okay, so by default, once na nag-create tayo ng document, automatic po na nagkakaroon siya ng background layer. Okay, so meron po itong icon na lock. Okay, ibig sabihin ng lock icon, hindi natin pwedeng i-edit yung mismong canvas natin kasi nakalock po siya. Okay, so mamaya ituturo ko po sa inyo kung paano mag-unlock ng layer. Okay, so let's start sa pag-add ng or pag-insert ng image sa loob ng ating canvas. Okay, so meron tayong dalawang paraan kung paano mag-add ng image sa loob ng canvas. So first is, ang gagamitin po natin is si place. Okay, so under po ni file, punta lang po tayo dito sa place. So click lang po natin si place. And then, so, hanapin lang po natin yung image na gusto natin gamitin. So, for example, image natin. Okay. So, kung mapapansin nyo, nung sinelect natin yung image, automatic na nagpunta na po siya sa ating canvas. And then, kung i-check po natin under ng layers panel natin, nagkaroon po ng another layers sa loob ng ating layers panel. Okay. So, next po is, meron po siyang line sa gitna. Ayan. So, ang tawag po dyan is transform. Okay. So, paano po i-remove yung transform po natin or free transform? So, ang gagawin lang po natin is pwede po tayong mag-enter sa ating keyboard. Okay? So, yun po, nawawala po siya. So, ano pong gamit ng ating free transform or transform? So, balik po tayo. So, paano natin po ibabalik yung free transform? So, yung shortcut key po natin is letter T, Control T, as in tatay. Then, babalik po yung transform natin o yung free transform. So, ano pong gamit po niya? So, pwede po natin i-resize yung image natin gamit po ang free transform. Okay, so meron po mga node or dot sa bawat gilid ng ating image. Ang gagawin nyo lang po, click and drag lang po natin siya para ma-resize natin yung isang image. Okay. Then, to remove, press lang po natin yung enter sa ating keyboard. Okay? So, next po, ituturo ko sa inyo yung gamit ng Move tool. Dahil nakaselect na po si Move tool sa ating toolbox,
ang gagawin ko po is, isa-select ko po itong image. Ayan. Paano natin malalaman na selected na po yung image natin? So, under po ng layers, once na naka-highlight po siya ng color blue, ibig sabihin selected po yan. Okay? So, pwede na po natin siyang i-move. Ayan, drag lang po natin sa ating keyboard. Ayan, so, move lang po natin siya. Ayan. You can use the arrow keys so to move your object or image. So, yan po yung gamit ng ating move tool. Okay. So, next naman po na gagawin natin is paano mag-save ng output sa ating Adobe Photoshop. Okay. Under ng file, then select lang po natin si save. And then, lalabas po dito yung file name. Ayan. So, kanina, nag-create tayo ng file name which is the activity1. And then, the file format po na nakaselect po sa kanya by default is .psd. So, nabanggit ko po kanina kapag naka.psd, pwede pa po natin siyang i-edit. So, mas maganda po na kailangan tayong mag-backup ng .psd and then yung final output niya which is the .png and .jpeg. Para in case na pwede pa natin i-modify or i-edit yung image natin, pwede pa tayong bumalik kay Adobe Photoshop using the file extension .psd. Okay, so click lang po natin si save. Okay. Ayan. And then, check po natin sa ating desktop. Okay. So, kung mapapansin po natin, ito na po yung ating file. Okay. So, mapapansin niyo po siya, hindi siya tulad ng mga images na makikita natin yung preview ng image na inedit natin dahil naka.psd file po siya. Once na ganito po yung logo niya, ibig sabihin, editable po siya and pwede siyang ma-open sa ating Adobe Photoshop. So, next naman po is paano mag-save ng final output kay Adobe Photoshop. So, punta lang po ulit tayo kay File. And then, kung mapapansin niyo po, naka-disable na yung save natin. So, ang gagamitin na po natin is Save As. Okay. So, using Save As, click lang po natin. So, syempre, same file name. So, bakit hindi po pwedeng magkaiba yung file name? Pwede naman po magkaibang file name. Pwede rin naman po magkatulad yung file name. Hindi naman po sila mag-replace dahil iba po yung file format na gagawin po natin ngayon. So, ngayon, ang gagawin natin is isi-save po natin siya to .jpeg. Okay. Then, nag-change na po siya. Click nyo lang po yung save. Okay. So, meron pong dialog box na lalabas po dito. So, JPEG options. So, pwede natin i-edit yung quality ng image na gusto po natin. So, pwede nyo pong slide yung slider bar. Kung gusto nyo i-high. Kung mapapansin niyo po, the higher the resolution or the quality, ganun din po yung kanyang capacity na high. Okay? So, lagay po natin siya sa high. So, we have 77.5. So, next is we click the OK button. Okay. So, yun po. Check natin sa desktop yung sinave natin na JPEG. Okay. So, ito na po siya. Kung mapapansin niyo po, magkaiba na yung preview ng ating output compared sa ating file. Okay. So, activity 1, naka.jpeg po siya. Okay. So, pwede nyo rin pong palitan kung anong file extension yung gusto nyo gamitin. Okay. Next is ayan. So, next tool is we will use the Marquee tool. So, what is Marquee tool? Marquee tool is allows you to draw rectangular and elliptical selections. To form the selection, simply click and drag the mouse. Okay.
So, let's try to use the marker tool. Okay, so ano po bang gamit ng marker tool? So, lalagyan ko lang ng sa pang space para makita natin yung iba't ibang gamit ng marker tool. So, sa toolbox natin, saan natin makikita sa marker tool? Sa marker tool po, siya yung kasunod ng ating move tool. Okay. So, ma'am, bakit po meron tayong maliit na arrow sa lower side ng ating marker tool? So, ibig sabihin po niyan is meron pa po sub-option under ng ating marker tool. So, pag ni-right click niyo po yan, so lalabas po dyan yung iba't ibang shapes ng marker tool natin. So, first is we have the rectangular, we have the elliptical, we have the single row marker tool, and then we have the single column marker tool. By default po, naka-rectangular marker tool po tayo. Okay, so let's try the rectangular marker tool. So, paano po siya gamitin? So, simply, drag lang po natin siya sa ating canvas. Okay. So, ma'am, bakit hindi po siya nag-add ng another layer? Okay, si marker tool po, hindi po siya mag-add ng layer. So, ang ginagawa lang po niya is sa mismong layer na kung saan tayo nakaselect, yun lang po siya mag-add. Pwede rin naman po tayo mag-add ng new layer under ng layers. Ayan. So, kung mapapansin niyo po, meron tayong settings sa baba ng layers panel natin. So, first is, we have the delete layer. So, kung gusto niyo pong i-delete yung layer na hindi niyo na po gagamitin, click niyo lang po yung trash can icon. Next is we have the create new layer. Yung parang paper po yung icon niya. So, ibig sabihin, pwede tayong mag-create ng blank new layer. So, for example, ito natin siya. Ayan po. So, mag-create na siya ng blank new layer. And by default, yung filing po niya is layer 1. Pag nag-add po tayo ng isa pang layer, ang default filing po niya is layer 2. So, next is we have the create new group. Okay. Pag sinabing create new group, mag-create lang po yan ng isang folder na kung saan pwede natin ilagay yung mga layers sa loob ng folder. Okay. Next is we have the yung options natin para palitan yung brightness. Ayan. So, pwede tayong maglagay ng color balance. Ayan. Pwede natin i-edit yung images na gusto natin. Okay? So, next is, ayan. So, meron din tayong add a layer style. Ayan. So, sa sunod, turo ko sa inyo kung paano mag-add ng layer style. Next is link layers. So, now, ayan. So, meron na tayo dito rectangular marquee tool. So, next is, paano siya gamitin? Okay. So, maraming gamit si marquee tool. So, first is, pwede tayo mag-create ng shape using the marquee tool. Okay? So, dahil rectangle siya, rectangle shape po yung nakikreate natin. So, ngayon, bakit wala po siyang background? Bakit may mga dotted lang isa? Ibig sabihin, hindi pa po siya nag-create ng isang object. So, para maging object po siya, kailangan tayong gumamit ng paint bucket tool. So, click natin sa paint bucket tool and then lalagyan natin ng color yung ating marquee tool. Okay? So, kung mapapansin niyo po, yung ating rectangular marquee tool, nagkaroon na siya ng color. And kung mapapansin po ninyo, hindi po siya nag-overlap sa mismong screen ng ating canvas. So, nagkaroon lang po ng color doon sa mismong loob ng dotted line. Okay? So, paano naman po tanggalin yung dotted line? Okay, so, right-click lang po tayo. Okay, so, using the move tool, right-click lang. Okay, using the marquee tool, right-click lang po tayo and then select po natin si deselect. Okay.
Ayan. So, ganun po, tanggalin ang ating selection. Okay, next po is using the move tool, pwede na po natin i-move yung object natin. Okay. Ayan. So, next is, pwede din po tayong gumamit ng ibang shape. For example, si elliptical marquee tool. Okay. So, kanina, tinuro ko sa inyo na pwede tayong mag-create ng shape kay marquee tool. So, ngayon naman, ituturo ko yung isa pang paraan na pwede natin gamitin kay marquee tool. So, ngayon, using the elliptical marquee tool, na mag-draw po tayo dito na circle. Ayan po siya. So, meron na po ulit tayong dotted line. So, ngayon po, using the move tool, try po natin i-move yung ating ginawang circle using the elliptical marquee tool. So, kung mapapansin nyo, using the move tool, meron po siyang scissor icon sa ating cursor. So, ibig sabihin po niya, once na-click po natin, pwede niyang i-cut yung isang object gamit si marquee tool. Okay? Ayun na po, nakapag-create na tayo ng shape. Okay, so yun po yung gamit ng ating marquee tool. Pwede tayo mag-create ng shape, pwede rin tayo mag-cut ng shape or ng object. So, save ulit natin siya. Tanggalin po natin yung ating selection. So, right click and then select. Make sure po na nakaselect yung ating tool na marquee. Okay. So, now, paano po siya i-save ulit? So, file, and then save as, and then so, ngayon naman po, isa-save natin siya as .png. Okay. Then, save. Okay. So, may dialog box po dito na lalabas. So, iti-click lang po natin yung smallest and none or default na po yun. Click OK. Next is, tuturo ko naman po sa inyo ng iba't ibang settings under ng layers natin. So, meron tayo dito tatlong layers. Okay. First layer natin is the background layer na meron tayong lock icon. So, para matanggal or i-unlock yung ating layer, ang gagawin lang po natin is i-double click lang po natin siya sa tapat ng lock icon. So, double click. Then, may lalabas po ditong dialog box. And then, sa-select lang po natin is OK. So, by default, naka-layer 0 po siya. So, pwede po natin siyang palitan ng background layer or background. Ayan. So, click po natin OK. Mapapansin niyo po, nagbago na yung file name ng layer natin and nawala na rin yung lock icon na. So, next naman is meron tayong isa pang layer. Ayan. So, kung mapapansin nyo po, nasa taas siya ng ating background layer. Okay? So, once na drinag ko po siya pababa, ano po mangyari sa kanya? Okay. So, nangyari po yung ating common layer, drinag natin sa baba ng background layer, nawala po siya. Okay? So, nangyari po sa kanya is pumunta siya sa likod ng background white layer natin. Okay? So, kung sino yung pinaka nasa baba, siya yung matatabunan ay nasa back ng ating layer. Okay? So, balik po natin siya. Drag lang po natin. Next po, we have the eye icon po. Okay? For example, gusto kong i-hide itong ating shape. Ayan. Okay. So, paano siya i-hide? So, meron po tayo dito eye icon sa pinakagilid. Ayan. So, nakalagay po is indicates layer visibility.
from the word visibility, pwede natin i-turn on, turn off yung ating layer. Okay? So, paano po siya gawin? Click lang po natin yung mata. So, once turn off yung mata natin, ibig sabihin, naka-hide na po yung layer natin. So, to show your layer, click lang po ulit natin yung mata, ang eye icon po. Okay? So, dahil din natin kailangan si shapes, so, hide po natin siya. Next, we have the lock icon dito sa pinakataas. Okay. So, kung gusto niyo pong i-lock yung layer natin, pwede niyo pong i-click itong lock icon. Okay. So, pag click po natin yan, and nakaselect po yung layer na gusto natin i-lock, automatic na kakaroon siya ng lock icon. Okay. So, paano natin malalaman na nakalock na po siya? So, once na ganito na po yung icon ng ating lock icon, and then, pag dinanag po natin yung layer natin, hindi po siya na-lock. Okay? Kasi po, nakalock. Ibig sabihin, kahit mag-edit po tayo dito, then tap po natin siya, hindi po siya makakat. Do not use the move tool because the layer is locked. Okay po? So, yun po yung gamit ng ating lock icon. So, kung gusto nyo i-edit ulit yung image, yan, click nyo lang po si lock icon. Okay? So, next is, we have the opacity and fill. Okay, let's try the opacity. So, si opacity po, pwede natin i-adjust yan. Ayan, so, click lang po natin yung arrow, adjust lang po natin. Kung gusto po natin medyo transparent yung image natin, hindi sa full color pa, pwede natin siyang palitan ng opacity. Okay. So, yung fill naman po natin is, same siya sa opacity, yun nga lang, is yung mismong image lang yun, parang nawawala yung pinaka full fill ng color mo. Okay. Next tool na gagamitin po natin is lasso tool. Okay, what is lasso tool? Lasso tool is used for selections where there is no predefined shape. Okay. So, paano gamitin si lasso tool? Okay. So, saan natin makikita si lasso tool? Si lasso tool po ay ito yung pangatlong tool sa toolbox natin. So, lasso tool, then pag right click po natin, may iba't ibang type ng lasso tool po tayo. First is, yung default lasso tool po natin is ito po siya. Then we have the polygonal lasso tool. We have the magnetic lasso tool. Okay, so, start tayo kay regular lasso tool. So, gagawin po natin is, using the lasso tool, pwede tayo mag-create ng shape. Ayan. So, kung mapapansin nyo kanina, mag-create tayo ng shape using the rectangular and elliptical. Ngayon naman, using the lasso tool, pwede tayo mag-draw ng shape. Okay? So, kahit anong shape yan, pwede natin siyang gawin. Okay. So, ang gagawin nyo lang, i-click and drag nyo lang, parang nag-drawing lang po sa canvas natin. And, yung starting point and yung end point po, dapat mag-meet po sila para makabuo kayo ng isang shape. And makikita nyo po, meron siyang dotted line. Okay? So, same lang po sila ng function. Pwede kayo makapag-create ng shape and pwede rin po kayo makapag-cut ng object. Okay. So, hindi ko na ituturo kung paano mag-create ng shape kasi gagamit lang naman kayo ulit ng paint bucket tool and then apply lang po. Okay. So, ngayon is mag-i-edit tayo ng shape. Okay. So, kung mapapansin nyo dito sa layer natin ng woman, meron dito parang dalawang paper na magkapatong. So, ibig sabihin po niya is hindi po natin pwedeng i-edit yung image. So, ang gagawin po natin is i-rasterize po natin siya. So, paano po siya i-rasterize para editable yung ating image? So, right-click po natin siya
then click po natin si rasterize. Kailan lang po natin isa-select si rasterize? Once na may nakita po kayong papel icon doon sa mismong image po natin, under ng layer image po natin. Okay? Kung mapapansin nyo po na wala na yung parang papel icon doon sa ating layer. So, ngayon, editable na po yung image natin. So, back po tayo kay lasso tool. So, ngayon, mag-create po ako dito ng shape. Ayan. So, ngayon, using the move tool, ayan. Napapansin nyo, pag tinapat ko sa loob yung wing ko ng object, meron na naman ulit scissor icon sa cursor natin. So, ibig sabihin niya, pwede natin ikat. Okay? Ayan. So, Control-Alt-Z para bumalik po tayo sa para mag-undo po tayo ng ginawa po natin. So, ngayon, pwede natin gawin is pwede natin cut yung babae using the lasso tool. Ayan. So, kung wala kayong mouse, medyo mahirap po siya. Ayan. So, next is, pwede na po natin siyang i-cut using the move tool. Ayan na po. So, meron na po siya. So, meron na po tayo dito dalawang object sa isang layer natin. Okay? Next. Polygonal lasso tool. Okay. So, ano yung gamit ng polygonal lasso tool po natin? So, mapapansin niyo po, iba na yung icon ng cursor po natin. So, ang gamit po niya is pang-cut pa rin po natin at pag-drawing ng object. So, ito nga lang po is para siyang straight line. Ang gagawin niyo po is susundan niyo lang po yung image na gusto niyo pong ikat. Si lasso tool po, mas madali siyang gamitin compared kay, si polygonal lasso tool, mas madali po siyang gamitin compared kay lasso tool. So, same pa rin po yung process natin, yung starting point and end point po niya dapat mag-make na sila. Okay, so next po is using the move tool, pwede na po natin siyang ikat. Okay, so yun po is deselect natin. Yes. Meron na po tayong dalawang object sa isang layer. Okay, next. Control-A to undo. The next is the magnetic lasso tool. Magnetic lasso tool, ang gagawin lang po niyo is select lang po ninyo ng isang beses and then kung mapapansin nyo po, habang dinag-drag nyo po siya, hindi nyo po i-click yung keyboard ninyo. I-drag nyo lang po siya and automatic na po naman didikit siya doon sa object na gusto nyo i-edit from the word magnetic. Yung magnet na yung object na okay, next using move tool. So, yun po yung gamit ng ating tatlong lasso tool.
So, next tool po na gagamitin natin is si Quick Selection Tool. So, si Quick Selection Tool is you can use to quickly paint a selection using an adjustable round brush tip. As you drag, the selection expands outward and automatically finds and follows defined edges in the image. Okay. Okay, next is si Quick Selection Tool po. So, ito po siya yung pang-apat na tool sa ating toolbox. So, ang gamit po ng ating Quick Selection Tool po is to select an object. Okay. So, yung part ng object natin. So, hindi po ito yung pag-select na mismo like yung sa Move Tool para i-position yung ating object. Ito naman is to select yung gusto nating object sa loob ng isa pang image. Okay, so, Quick Selection Tool. So, meron tayong dalawang klase ng selection tool. We have the Quick Selection Tool and the Magic Wand Tool. So, let's start to use the Quick Selection Tool. Okay, mapapansin niyo po yung cursor ko po is naka-plus and naka-bilog po. So, gagawin niyo lang po is to click and drag. Pag naka-plus po, ibig sabihin, nag-add po siya ng selection. Okay. Nade-detect niyo po ang object. Okay. Forward naman lang paano kung lumampas ng ating pag-select ng object. So, dito po sa ating option bar, ito po sinasabi ko sa inyo. Sa option bar, pwede natin i-edit yung mismong properties ng ating tool. So, for example, may lampas or labis na sa ginagawa natin selection. So, using the minus sign, ito po siya. Click lang po natin. And then, erase lang po natin. Okay na po. So, using the move tool, pwede na natin i-change natin. Okay. So, diba, mas madali po siyang i-edit using the Quick Selection tool. So, next is using the Magic Wand tool. Okay. So, papakita ko sa inyo kung ano yung pagkakaiba ng pure color compare sa combination ng colors. Okay. So, for example, yung background niya. So, pure color. So, pag pure, automatic, nagde-detect na yung color na ganun sa mismo image natin. So, automatic, sinaselect niya. Okay, select natin. Next is, try natin dito sa baba. Okay, kung mapapansin nyo po, merong part lang na color na na-detect niya and yun lang po yung na-select niya. Okay? So, hindi siya applicable dito sa maraming combination ng colors. Applicable lang po siya kapag gusto nyo meron dito isa lang color na gusto nyo i-select. Okay. So, ang gagawin nyo lang kapag may konting kulang, so, dadagdagan nyo lang po siya using the Quick Selection tool. So, using plus sign, dagdagan nyo lang po siya. Okay. So, para complete yung pagkakaselect nyo. So, next is using the mouse tool. So, using top or Control X, pwede natin ma-delete yung ating sinelect na object. Control X. Okay po. Control X. See? Okay. Next tool po natin is Crop tool. So, the crop tool allows you to select an area of an image and discard everything outside this area. Okay. So, familiar naman po kayo sa crop tool kasi may mga iba't ibang software na merong tool na crop. Okay. So, saan natin makikita si crop tool? Pang 5 tools po siya under ng toolbox po natin. Okay. So, once nakaselect po yung crop tool natin, by default po,
crop tool yung naka-select sa kanya. So, we have 4 different crop tool. So, we have the crop tool, perspective crop tool, slice select tool. Si slice, mas dala siyang ginagamit kapag gumagawa tayo ng web page. Okay, so we will use the crop tool. So, gagawin nyo lang po is, highlight nyo lang po yung part na gusto nyo i-crop. For example, gagawa tayo ng 2x2 ay, siguro enough na po. So, makikita niyo po dito kami yung itsura once na print natin siya. So, once na okay na po, click lang po natin yung check dito sa pinakataas under ng option bar. And, ayan na po. So, mapapansin niyo po yung file size or yung size ng ating document, nag-change po siya. Bakit? Kasi, crenap na po natin yung full document natin. Okay. So, yun na po siya. Next is eraser tool. Eraser tool, it has 3 variations. So, eraser, background eraser, and magic eraser. The eraser is basically a brush which erases pixels as you drag it across the image. Pixels are erased to transparency or the background color if the layer is black. Okay po. So, may mapapasin tayo sa pag-erase ng image. So, nakadepende siya kung sino yung nasa likod natin. Okay? Na layer. So, yung nasa back layer natin ng ating image na woman is yung white background. Okay. So, for example, mag-erase ako dito sa woman image natin. So, saan natin makikita si eraser tool? So, by default po, ang icon po niya is eraser tool. And pag right click po natin, we have 3 types of eraser tool. We have the eraser tool, background eraser tool, or si magic eraser tool. So, let's try to use the eraser tool. Okay, si eraser tool po, pwede natin i-edit yung properties niya under ng option bar. So, meron po tayo dito sizes ng ating eraser. So, yung brush po natin, pwede natin palitan yung size niya. Kung malaki, kung maliit. So, pwede rin natin palitan yung hardness. Magpansin na yung hardness, para lang siya yung opacity. Light lang yung pag-erase natin. Yung gusto natin yung talagang fulfill yung pag-erase natin. Okay, so, pwede rin kayo mag-select dito kung anong type ng brush or style ng brush yung gagamitin nyo. So, sa akin, multi-type na ka-circle lang yung brush yung gagamitin. Okay. So, paano mag-delete? So, mapapansin nyo po yung aking hardness, hindi siya naka-full 100%. Kaya po, medyo light yung pag-erase natin. So, once na full 100%, ito po yung pagkakaiba nila. So, clear yung edges niya. Compare dito, medyo may pagka-blur yung pag-erase natin. Okay, mapapansin niyo po na nag-erase tayo, yung nasa background niya is color white. Kasi si color white po yung background niya. Kapag hinide ko po yung background na nasa likod niya, which is a background layer, so by default, naka-transparent po yung ating image na woman. So, ito pong may butas dito, transparent na po siya. Okay? So, pwede po tayo mag-erase dyan. So, yung half ng image natin rin, transparent, and then kalahati, full image po siya. So, next is we will use the background eraser tool. Next is we will use the magic eraser tool. Bakit tinawag natin siyang magic? Okay, so try natin siyang i-select sa isang color lang po. So, click lang natin. So, ayun po, mas madaling mag-erase
sa isang color lang using the magic eraser tool. Okay, so try kong ibalik siya sa original. Okay, so let's try ulit na gamitin si magic eraser tool. Click lang natin. Mapapansin nyo, mabilis mag-erase using the magic eraser tool. So, ganun lang po. Ganun lang kadali mag-erase. Okay. So, how about naman dito sa pinaka babae? So, once na gumamit tayo ng magic eraser tool, for example, itong damit niya, medyo white naman siya, medyo similar naman sila ng color. So, click lang natin siya. Kapapansin niyo, hindi lahat ng white nasa-set niya. Okay, my part na po. So, mas maganda gamitin kapag mapapansin niyo, pure color lang siya ng isang color. Next tool po natin is si paint bucket tool. So, the paint bucket tool fills an area of an image based on the color similarity. Tuturo ko po si paint bucket tool. So, for example, so hide ko po muna si woman, show ko po yung white background natin. Ayan, kung mapapansin nyo po, naka-hide yung dalawang layer natin, kaya hindi po natin sila makikita, si background lang po yung naka-show. Ayan. So, dahil paint bucket tool, gagamitin natin is maglalagay tayo ng color sa ating image or layer natin. So, we have three different bucket tools. So, first is we have the gradient tool. Ayan, from the word gradient, alam niyo naman yan, ito yung combination ng color. So, next is paint bucket tool. Ito yung single color. Then, 3D material drop tool. Okay. So, using gradient tool, ayan, mapapansin niyo po, under ng option bar, nagpalit po yung pinaka-settings ng ating color editor. Ayan. So, kapag click nyo po yan, click nyo lang po sa tapat ng image, sa tapat ng color, and then lalabas po dito yung dialog box ng gradient editor. Okay. So, po, pwede tayong mag-edit ng gusto natin color. So, try natin itong orange, yellow, and orange. Okay. So, next naman is we have the gradient type. Solid or noise, smoothness, kung gusto nyo, and yung slider natin. Ayan, pwedeng yung yellow, medyo nasa left side, or pwedeng nasa center, or pwedeng nasa right side. Okay. So, pwede ko pang palitan yung color under sa slider natin. Yes po, pwede nyo palitan. Select nyo lang po itong mga slider bar natin dito. We have 3 slider bars here. So, click nyo lang itong isa, and then mapapansin nyo yung color dito sa baba, pwede nyo siyang iselect. So, ulitin ko ulit. Select nyo lang yung isang slider, then click nyo lang itong color box. Then, lalabas na po yung color picker natin, and pwede na po tayong pumili ng color na gusto natin palitan. Okay? Then, click OK. So, hindi ko na po papalitan. So, same lang po sa iba. Gusto yung palitan. Gusto yung palitan. So, kapag okay na, click nyo lang si OK. And then, paano siya i-apply sa ating layer. So, click and drag nyo lang po para makapag-create tayo ng line. And, yan po. Mag-create na po siya ng gradient color. Okay. So, bakit yun yung style na medyo may pagka-slant yung pagka-gradient? Okay. Dito sa pinaka-option bar, meron po tayo dito iba't ibang style ng gradient. We have the linear gradient. Ito po yan, yung ginawa natin. Next is we have the radial gradient, and we have the angle gradient, and reflected diamond gradient. So, try natin gamitin si radial. Ayan. So, back lang natin.
Wala po si Richard. Okay, next po is si paint bucket tool. Si paint bucket tool po, wala na po siya dito sa option bar. So, ang gagawin na po natin is gagamit po tayo ng foreground color. So, saan po natin makikita si foreground color? So, we have here foreground and background color. Kasi sino po yung nasa top, siya yung foreground, pang-apply natin ng color. For the background, syempre, for the background lang siya mag-apply. Okay, so yellow yung nakaselect sa atin. Palitan natin. Palitan. And then, click on it. Okay, so ayan po. Using the paint bucket tools, select lang po natin siya and click lang po natin. Automatically naman to change yung background natin. Okay, so yun po yung gamit ng ating paint bucket tool. Okay, next tool natin is the text tool. So text tool is the tool used to create text. Okay, so open natin ulit yung image natin. And syempre, lalagyan natin siya ng tag dito sa ating image. Okay, for example, is si text tool. Ayan, so click lang po natin yung letter T. And then, under ng option bar natin, pwede natin palitan yung ating font style. Yung font family natin. Pwede natin palitan yung font size. Yung short. Pwede natin siyang center, left or line, yung alignment niya. And then, syempre, yung text color natin. Okay, pwede natin ito. Next is, meron pa tayo dito iba pang mga options na pwede natin gamitin. So, click lang natin itong option na to. And pwede natin siyang palitan dito sa text control panel. So, gagawin lang po natin is, kung single line lang po yung text na gagawin natin, pwede po kayong mag-direct type na po. For example, okay, so pwede tayong gumawa ng single line. Okay, next ang gagawin natin is, pwede naman po yung highlight po natin, mag-create tayo ng text box, and then dyan po tayo mag-create ng text or magpa-type ng text. Adobe kung gusto nyo pong i-edit yung kanyang style, like yung font family, font size, and color, make sure na na-highlight po natin. Click and drag. Once na-highlight na po siya, pwede na po natin palitan yung font style or font family dito or dito sa ating text dialog box or panel. So, pili lang kayo ng font style na gusto ninyo. And then, pwede rin po kayong pumili ng color na gusto ninyo. Yung height po o yung size natin, pwede natin siya i-change. Maximum para natin. Pwede pong 100. Okay. So, depende po sa inyo. 80. Okay. Part tools ng ating Adobe Photoshop. So, sana may tutunan kayo sa video na to.
And kung meron kayong comment or clarification sa tutorial natin, so comment na kayo sa baba. And don't forget to subscribe my channel and click the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kong video na upload.